Kain tayo, te. Kaya? Tres. Ginuguan. Pasabay ako kanina. Hindi ako kumain tanghali. Jenny? Dekan. Ganyan sana yung meet ko kahapon. In-Indian ako eh. Ha? Gaga. Tapos papatawag tayo ba? Gusto mo ito? Dali yan. Ito nila ka? Sige, te. Salamat. Kaya mo ba, mapilan, nasa bayan mo ka. Buong arawan, tulog. Sino? Yan, anak ko maglaba. Parang ulitin niya yung group niya. Hindi lang. Pagod ko sa kong maglaba. Kaya nga sa kwarto lang, cellphone. Linig ang babae. Tapos yung kwarto niya ulit, magulit ko. Masayag lang. Sabi ko ba? Ilan ba kwarto na ka? Ha? Ayun ilang kwarto. Kwarto-kwarto, division ka. Oo naman gamon. Sabi ko, magalit ka naman. Sabi ko, pag kinainan niya, nagkalamin pa lang. Kaya ako nagsisin, nag-ilag ko. Kaya mo na. Division ka, grabe. Kain po tayo. Sabi ko na, inom mo lang yan. Lalo na pag may pera ka na is na. Yung anak mong babae sama mo. Oo, dalawa kami. Huwag mong babanggitin sa kanya yung buha mong is pera mo. Tapos kung may pera yung anak ko dahil hindi naman siya pagano. Kasi baka malaman ng bakla ay naku, putputan yung anak mo. Siguro. Pati ikaw. Totoo yung anak ko eh. Alam mo guys na, mamaya. Ito, sisisok na labi sa bulay. Kaya mo na. Sige na. Kain po.
nalusaw na. Try niya ako. Oo ba? Tagaan ko lang sa ano. Oh. Ano yung lagay? Ano yung lang ko? Sabi mo mangot? Kaya ka naman ako. Ano na? Kumusta? Susap ko. 187. Bukas pala. Bukas pala. Kaya bukas ang mahanap ko. Wala man kanina. Wala kanina stay. Wala man kinda isda. Iya? Bukas pa lang ako mahanap buhay. Pagka mag-on sila dyan. Ay, tayo magbantay ka na sa bata. Iwanan ko yan. Gusto sa mama niya. Ten. Salamat, Nay. Sabi ko, ilang araw na hinali nagpapakita. Ano eh? Char. Baha ba doon sa inyo? Sa loob? Diyan, pag magpupas. Sa laban na? Diyan na sa daan? Lalim. Eh, dito nga kasi sinubok ko. Nakadiakting ka. Pasok ka dyan? Papasok ko, nagpatulong ako doon takpay. Sabi ko, kuya, patulong naman ako. Kasi kanina yung nagtitinda yung mga gulay, mga mangga, mga tropa ko nito. Totoo! Tulungan mo ako sa buhat ko. Lalim na. Kuya, lago niyo sa... Ano dito? 190 po dyan isang kilo, dito 185. Totoo, patulong ako. Tinulungan naman ako magbuhat. Eh, dito yan eh. Kanina, ilan ko? Lang po. Sige, pwede. Ugasan mo. Ay, ako na nga magugas. Para diretso prito. Kasi malik ka po. Salamat. Sa inyo, boss.
Longganisa dyan kayo, bili na po. Longganisa po, bili na. Te. Kain tayo, te. Si ganda. Ganda. Ay, suplada. Suplada ka. Ganda. Ano ko ba kagasiyan yung anak ko? Ha? Gawad kasi sila. Kumante pa. Yung bagas. Ay, oo. Ha? Oo. Saan niyo, boss? Eh, sabi ko kasama. Kasama rin ang 60 po yan. Ha? 31 po pag refill lang. Kailangan may lagayan po kayo. Ay, ganon? Opo. Daling ko na lang yung ano ko, pwede ba yun? Oo. Basta balik mo lang. Daling ko na lang. Yan na yung Ah, sige. kailangan dito yan. Sabi ko ba kami yan? Sabi ko, bahala ko sa kayo. Magtulong-tulungan ka na doon ng kapatid nanay niya. Magkamatahin ka. Ayaw mo niwala eh. Kaya tumulong, lugar na yun. Wala pa naman. Ha? Pag-try mo lang na hindi. Next ko, nangyari. Hindi na Na wag mangyari. Kapagtag na dito sa bahay, subukan sa mulo. Kasi nakalimot siya. Kasi lang natin ko eh. Ito na pinanganan ko. Kamutan ba ito? David yung pinanganan ko. Delikado yun. Sabi ko ka manakit. Sabi ko ako nga kung gumawa niya, hindi ko sinasaktan. Sabi ko, kasi nilabanan niya ikaw bilang, diba? Wala na ito eh.
Intindihan. Barang galit sa akin. Mau tutasan, tapi mau keren jalan kamera. Tawa. Oh, Ganyan, sinabihan ka maot pala. Di ba? Lumayas ka dito. ako na tayo may Tinuruan. Tayo may ganyan. Sabi mo, maot pala ang ugali ko, layas ka dito. Kaya napukawin na mag-gusto sa palitin pero hindi ko mapuntaan. Dos, may pera siya, di ba? Sabi niya, ito natanggap kayo yung pala siya. Hindi kayo masamang gawin niya. Wala na yung sinasabi. Kumain sa bahay. Tsahin nga ayaw siya eh. Ikaw pa kaya, hindi mo naman siya kaano-ano. Diba? Eh, sabi ko, huwag ka Bakit ka maawa? Kung ganun yung ginagawa. okay lang po. Gamot si Kurente. Diniger pa, di-plan siya pa. Hmm. Sabi namin yun. Sa Kurente ko lang, husband. Tubig pa lang po. Oh, sa 3-5 bahay. Tayo na sa gani. Hmm. Sabi ko kanya, magkamaganda sa bahay. Ano yung magkamaganda niya? Pwede kayo po kayo natin eh. Hmm. Hindi, sige sa gas ko lang, magkamaganda araw-araw dyan. Ay, kuya. Para naman ano to ah. Parang dyan lang sa buhay sa bahay. Kita mo na. Kasi nagmumurado. Namura ko na natin. Kailan sila uuwi? 23. Ngayon 23? Oo. Bilis kasi. 2 weeks na. May bagong share na ako doon. Hmm? Nila, dalawang ate daw sila. 7K daw yun. Yung ganyan po malaki. Ngayon malaki na. Ang meron nila. Ito po naman dapat gano'n. May pag may pera ka sa business mo, huwag mong babangit din sa mga mga. Kaya pala yan. Kasi pagkakapirahan siya ng bakla, Talaga. siyempre anak mo, makakawak ka din. Okay. Pero ba yung maraming nag-response? Gagawin niya ang lahat niya para makapagbigyan mo sila. Alam mo ha? Tinuturo niya na ako magpunta pinipit ni Sergis. Gago. Sabi ko, ikaw na, may utak ka. Sa pag-ibig na utunan niya. Hmm. Kaya pag-uwi niya, itrapit, 10,000. Sino umuwi? Si Piso wala. Si Piso. Yan ay po na nilisap na yan. Yan. Grabe anak mo no. Pag Nabisto ko yung nag-away sila. Eh. Sabi niya, balik sa kinaypon ko. Kaya pag inibili mo yan, ang pugihan na, doon na. Dapat ikulong sa akin yan. Kaya siya tulong. Kaya sama ng loob ko sa akin. Matinimla niya ibang tao sa akin. Diba? Kaya mo na, may kaibigan ka namang angel. Kaya may Diyos naman tayo. Oo. Yung ginawa niya, babalik. Bossing lang Teresa. Ito naman po, kung karinig ganyan, sabi, kinuhin ko ganun, nag-share naman mo. Kaya hirap yun eh. Kaya ano ang lagay mo dito, hirap din. Kaya nga wag mo, hayaan mo na. Na-express Pa sa ka. Diyos. Kaya nga, pa sa Diyos mo na lang. Wala ba sa kausap?